Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag ng bigat yung aming nasakapada, papagayam. Manibod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Loac City, Ilocos Norte, Philippines. At do'y manin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadato'y iti pagayam niyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kung kablaw tinimbag abigat ni Bagnaldaw katakayami nga sa kapada. Papagayam mi, dispensa mi, nakastiman ti boses tinamo ti biyang sante ko mga programa ta madingan ti boses tayo. Anyway, ikarkarigatan tayo, ta makapagbalikas tayo magpelain, di ba? So na lang saan nga pintas nga dengken. Padaanan nyo ti pagkasalitaan, di pagayam tayo nga James. Pudno nga di nga nasamsam it ni ayat, iti may kadua agud naway. May kadua nga ayat, tun may kadua agud naway. Ito kita yung istorya. James, pudno ka di nga nasamsam it ni ayat iti may kadua kong daway. Apa nga may kadua nga kong daway nga ayat ni James nga ta? Padaanan niyo papagayam. Sagudahin nga rod ti surat ni pagayam tayo nga James. Kunana dito nakalawlawag nga mabasa ito iti kunana. Ito na. Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi nga da tao nga masirib, nalaing, naalibtak, nagaget, nasingpet. Idin to tadamat na kiti tao nga na model kanu ti utek na. At mga ibaga nga neng, laglag, dagmel, naloko, nasadot. Talaga ka di akas na ti karakter, uno, kababalin, ugali, itong galmay sa kadato. No ada na singpet, adamat na loko. No ada na sadot, adamat na gaget. No ada gwapo, adamat na nalaan. No ada na pintas, adamat pangit. Ada na kurapay, ada baknang, ada kalkalingan na. Ada nagasat, ada magdagsang gasat. Ada balagi, ada panakapaay. Kastamok, nakasta tibiyag Manong Nemi. Siyak, sana ka nalaing iti akademya kunada no iti eskwela. Tay dagbasak iti elementarya Manong Nemi, naggraduarak iti elementarya kunada nga pasang awa. Kastamat manen iti nagbasak iti high school. Diyak kumakayat idin Manong Nemi talaga nga dagmelak. Nga academic matlaing ti pagkapsutak. No managtrabaho iti uneg ti balay, nagageta ka mang tulong kinitatang iti taltalon, amok met taglaba, amok met tagluto, ura adda ni nanang, kani adda ni ading ko nga lili. Duwa kam lang agkapsat nga bunga tayo na yat datatang kininanang. Magitaltalon ni tatang idin tuta. Ada pwesto ni nanang ijitandaan mi aglako tinateng kanda dumupay Manong Nemi. Gagangay ngim okay mit pa nagbiag mi.
Kabaylandak kumamit ang pagbasahin iti college datatang kinanang ngimsan kun nga nayulo. Nagsusuro akid di manong naming nga nagmaneho kadi di adan lisensya kada mo kung drive. Kini daw kung kadatatang kininanang ngay gatangan dak iti tricycle tagpasadak langin. Gasta nga rod tinapasamak manong naming inlako ni tatang ti duwa abaka na manong naming tapno laing iti kasta kita adalayang maikatang iti motor, sidecar ken panakaala iti franchise. Iti syudad manong nemi nga kabisera, kapital ti probinsya. Iti nakaalaki ti franchise. Numampay ti ilimi manong nemi ket amay lang ti syudad. Kunada idi no saan ka nga taga syudad ket saan ka makaalat ti tricycle franchise. Ngayon babaen iti tulong di gayem ko manong nemi nga tricycle driver metlaeng nakaalak oray taga San Nicolasak kunak mo. Ti ayan ti pila manong naming nga pagguruurayak iti tricycle awonok ang pasahero ket may sa kadagiti eskwela, universidad, iti syudad. Kayat ko kami dito, ayo ak manong naming amangkit kita kadagiti estudyante, rumar sumrek iti pagkadalan, nga nakabag, agpil iti kwaderno kada notebook. Danuboy buyak, ita manong naming kaslak manlatag basbasan, kaslat pangyarikan. Agang ka nga dito'y manong naming kat namamok, ti babae nga na magpitik ti pusok. Ta syempre, dumteng matikan ito manong naming nga agpitik tapusom no agayat ka na kunada. Kasla daw rurahin naman ng name tadimat aglugan kadagiti nakaparada nga tricycle. Kaya di ta siya kun ti agkarga limugan maten. Kunakanyak ti hadda ti likodak nga tricycle driver. Pare, siga ay rurahin na ti sexy estudyante Papa na mading? Imbaga naman ng name no anya kalsada at paamyanan. Mesa lang gagangin nga balay manong name ito nang ituldak kang kuwana. Ito dumsahag, manong, sorry naragreg ko di wallet ko. Iso nga akong pagpletek. Sumutlaga yung di kaglugan ni tay. Katsak ti pinilim, api nga rod tsak ti pinilim. Gabuta, madlaw kay trupam nga man nakaawat ka manong. Sa gayam ni Bebsi. Sakman ni James. Inyawat na titakulap naman ng name kita. Inawat ko, nagalamano kami. Wow, naglamuyot. Kan talaga nga naisem. Awari hangang plate at mamisa nga pulo kat siyam nga aglogan. Basta makitak-lakit ti isem naman no nagpintas, narumpi dagi di bibig na kan wow, naornus nga napudaw dagitingipan na manong nemi. Wow. Manong, dito ti balay mi Kapay. Alas 7 na kwando yung agor-uray no kantilugan ko. Kasla kayat mo nga may kasunduan, mambalin ka di? Sure, habi ka din saan. Habi ngamin kahit mo't malibre. Hanap pa na malibre ay talang hanag agplete. Yung nagrikit kami, agalat tricycle kasi yung oras. Kung nga oras da papakin ni mamang ko nga mga alakit tricycle nga arkilaik tap no hatid sundo. Yung aumat ni kursonadak ka dagiti tricycle driver pagdugduganak. Ngamita, kursonada nak. Nasingpet ka ngamin manong. James ko naman natang kanyak manulat diferensyata. First year college manong naming ni Bebsi. Iti kurso na education. Sa bagay-bagay ng tutagbaling nga maestra. Talaga napintas. Edi, nagsubliak manong naming iti parada nga pagluga. Paggalaag ka rin pasahero. Agsagsagawisiwak. Edi, parking ko ti tricycle ko manong naming imastig ti sangwanak.
Masangwanak na driver. Aray, nagitulod nam. Sino? Dito yung tulod mo itong estudyante. Nagor-ure ka. Asa daglaing. Dito may lang sentro. Ni Bebsi. Ore yung nagplete. Saan nga rod? Kanina rakilanak. Hatid sundo. Wow. Ore libre na tara. Basta kang kanayin mo makita. Kinumanubyan pare. Nalapsat siya ka. Siyak lang ko man pinili na. Manong nemi pampanunutek ni Bebsi. Nabintas. Tilangan na manong nemi kat langati baknang. Ngam gagangamit lang di malayda. Uno, talaga nga tanga. Ada parin aid na, uno na. Rinugyak nga ro din manong nemi. Iti napanangalakan ko na iti sakbay ti alas 7. Wan, madamdama pa yung manong nemi, rumaren. Hi, James. Good morning, Bebsi. Linak agluganin? Sure. Ape nga saan ka naka-uniforme? Yung nagpindas ka talaga, o rin naka-uniforme ka? Merkulas ita, saan ka mga uniforme? Ay, wala Adagay, mahal daw saan yung panag-uniforme na kayo ng estudyante. Sige, let's go. Yung baga na ti oras man nung nemi nga rawar na iti compound ti eskwela, alas 11. Iti adda ni Sona man nung nemi, oras sampay nga siyak iti agkarga, naglugan ni tricycle ko. James? Nabaling ka din nga saan nga balit pagitulog ang kanyak. Ito na ron, iti mall. Agpalans ka man. Karinderya lang kabaylak. Adot na pa sa damitan O sige, kapag din saan. Sige, itimol. Nakasarak kan, James, kung naktinakam ko. No to. Kwartaan naksama tanda ito nga Bebsi na kung naktinakam ko. Si Manakam nga rod manong nemi timol ka na pang itimay sa food chain dito ikit ng kurderen. Sos. Bebsi, apay. Awan tin na iduling ko. Awan tin na ibulsak nga. Man, kayam na ito eh. Ag-take out ak to pa Di mo kaya? Sige, abigad din saan. Hindi kita aktiwalat ko manong nemi na itugod ko gayam. Malaksi ka datay at dato ti kahak na pangkabilak karigiti mapasadaat. Naitugod ko kaya manong nemi. Tirantak ng hamapang kunto, deposito, tapos na damat deposito at ako nakadartatang kaninanang nga tapno saan ako nga agbanbonderi kadakwada. Deposito karigiti mapasadaat tapos na or-ornungek. Masapol nga dan tumat ng ATM ko. Taing kaso lang ang kasto yung emergency kat adda. Ialis to lang nga nakpanag-withdraw. Manong nimi awamat ti madi nga bisyok tsak ag sigarilyo tsak uminom. Sa anak nagtayo ti huweteng. Iso nga nainutak. Nasalamit metak. Iso nga doon nagitay manay-nayunan. Yung nga ornong ko manong nimi. Nagling nga mga anda ito nga Bebsi. Nagadong order mo. Kitsi ka, mga ka na. Mamanong amin umayag ti kastoy. Dapapakin ni mama, busy da. Magkukuyo kami kumamat, mag-mall kami, saka mag-shopping. Thank you ha, James. Sabi ko mata, saan ka balbaliw? Baka itatatadot gastos mo kanyak. Baka nung dinatod kaya't nga may sunduin. Nitulnog. Aging kakabilak, Bebsi. Aramidek. Numampay may saklang tricycle driver. Habit di kagbasa. Tsak may yulo. Ala. Dahil ti cheat. Awen. Kaya man lang. Kurang sa. At kwarta na nayunan. Owan. O magkwarta. Sige. Sabi ko mata maulit pa
Maulit to pa yung masanga kastoy kang hinana. Intan tulangin ti karinderya. Manong name iti namin siya nga nagsasawang ka mga nanganin ti pangrabida tatang kininanang kasta matan kini adin ko nga Lili. Nagtimag ni tatang ket kunana. Ibang bangkum kadimat laing ti tunggal mapasadaam. Ha James, sa mga daw-dawatin ken ka ti boundary. Nuwang pay da kami kininanang mo tinainagan tricycle. Untang, magdanagan nyo, gururnungan. Alang kami ti yururnungan. Kahit munto ka di madlang tigbasa. Mabaling kong tumat kapag negosyo kas pagkarigan ti urnong ko. Yan ako mga klase di negosyo. Basta. Hindi nagtimek ni Lili manong neme kinunana. Nang, ada girlfriend ni manong, iliblibre na. Ada nakakita kadakwada iti mall. Napanda nangaldo ti may sa klas ka restaurant. Simlag ito lang bagbagam Lili. So, masapsapan ako nga rumuwarang mapanagpasada. Ada mapan na sunsunduan ng estudyante. Nagplat-plat ibet. Ang kanaw. Nadamag ko rin pa ng tricycle driver. Ganyan na kayo sa wana ito, James. Nobiyam na dyan babae. Hampay. Diyak pa inaram. Wanang kasla, tagparparang istorya ni Lili nga ading mo kat hut-hut-hutan na ka na dyan nga babae. Baga ako mati mornong mo. Hindi magdanagan nyo ta. Teko na dang I can manage. Opo, oray high school graduate akbat lang kat amok ba't nga English data. Amok tinga, ang amok na discard yan ti amin tang. Nang, ako pagdanagan nyo kanya. Lala, sabi ko matasang kantong babawit ka sa ramidem, ha? Agmamaoyong, pagmamaoyong nga babae, tanghanak ba tagmamaoyong kang kuwana? Ape nga ron nga kaslag, parang istorya ni Lili, kat madlaw mo lang nga ron din, nga hut-hut-hutan na kanya babae, istultuloy mo pa yung laing, nga mo pala liklikan. Ano namin di mariknam kang kuwana? Uwabi nga sa musong bata. Damok ti makarik na ito tang. Agayat ka kang kuwana. Buwan. Depende di klase di babae. Ketsi ka, ay itan nakangatamat. Naragsak man ka sa salita. Naragsak anong dawatan na ka. Kahit indon ka anong arod, kas pagarigan ta saan munton nga waitan ti kayat na. Sa din nung arti pagtungpalan na. Sumapul to na. Iti sabali nga lalaki nga makaitan ti kasapulan na. Anak, saan na ka aparitan nga agarem mo na makinobya. Tabarukan. Angin, di mi kayat kininanang mo, ngagsagaba kanto, gapo kinayat. Iso nga no, agarem ka, agayat ka, pilyen. Dahito lang ti kakaiso na nga inted ni Apo Diyos sa gundaway tayo, timang pili, itigbaling asawa tayo. Saan mo nga napilit nagan mo, tatakam tinang nagan ka. Saan mo nga napili, no, akaano ka nga maipas nga, iti birthday mo. Kan, dadumabay. Ngayon ti pa nakiasawa pilim. Kundahoy mo natang usaram tapanunot mo sa ang tapusom. Tatang met. Kahit yung asawan hangka nagbidot ka ng pili kininanag. Saan? Saan ba't ka nagbidot ninanang mo ng pili kanya? Tada singpetak, nagagatak, namapay manalo naklang. Alalalipas nagtantimangan. Aladang imulam tapanunot mo ti ba mga bagami kang kaanak. Baro ka, rubang na una nga. Makinobya ka, agasawa ka, ngayon pilya man ang bag, tadi kanto katagsagaba. Manong na yung adan inem nga bulan, sipod nagamamukam kini Bebsi, nagkuykuyog kami. Idi padasik man nga liklikan ko nak. Tamad lang ko magkapapeso nga talagang madito ugali na. Sa laumisem, na mapagustuhan. No saan mapagustuhan, agmismisuot. Saan ko nga napansin sundundo manong nemi. Imakarak iti pagparadaak manong nemi iti pagalaak ti pasahero. No manggit agdadamo pare, hanggang membro dito ya. Agmembro akton. Okay, kasalitan ti presidente ya. Ano ito nga parking area.
Dito pa lang. Doon yan tuman ti obligasyon ko. Di, itid ko to. Makalawas manong Naimi. Madamdama pa eh. Nakikita kisuna manong Naimi timur. Hey! Apa nga, saan ka matan nga makikita sa dyan sa angot ti eskwela? Apa nga tinakbat ng sunsunduin? Ako, Bebsi, mabalik kami ni Tirota eh. Saan nga sa dyan sa eskwela yo? Dati-dati ba't nga sunsunduin nak? Kung gaya, awan cellphone mo? Awan pa eh. Gawatan ka to, rigagang ilan. Tapos na makapag-communicate ta. At cellphone ko. Sige. Iwan nagkatangan ka? Regaluan ka? Nagsayatan na regaluan nak. Edit ko king ka na dyan nagalusak. Magalusak mo lagay mo. Unang pindas pa lang. Damnon da cellphone mo. Sige, aglugan na ka. Papananta. Di balayo, tagmerienda. Sikat yan, bayad? Sikat yung lalaki. Manong na, liniklikak lang aro din. Si mabat pa ilahin mo, sinapol na. Gagangin lang manong na may apag meriendaan, tinapanan mi. Saan nga nagkidkid? Ito yun, adat tibag ko na ito yun. Dati nga cellphone ko, may palang na ito eh. Sige, soro ka ha. Umasadag ka dito, abay ko. Nagdanas ti bagimi manong may nagbanglo. Ita pa lang nagdanas ti bagimi. Nastoy, deta. Abi kas kala mabutbuteng. Nakapagbanglo ka, Pepsi. Sa alangan na banglo, napintasak pa eh, di ba? Abi nga, di ka makigayam iti namakmak ng guma. Ito ay damambalin na. Abay, durunok sa bali. Sika mati kahit ko. Ora may saklang tricycle driver. Nasang committed, ti kayat mo. Saan ka magdabdamag ka, hamo ka bailan. Sama lang ang siksikat mang Ted. Siyak pwede mang Ted kang kati cellphone mo. Ada SIM card na neta, ha? Dito ito number mo. Dito ba ito number ko? Alay, dial mo. Sano? Lapisin mo, ah. Oo, nag-ring cellphone ko. Garkatakan dati. Nagan na. Nakabunbok. Bebsi. Okay? No, ada tumawag kat Bebsi. Siyak na ita. Hindi nga rin sa bali nga tumawag. Akit saan mo sumbatan ang siyak na sumbatam? Dahil yung order ta. Inakong tibangir. Dito lang ta nagkaabay ta, ha? Sikamat. Nagkayat mo, ha? Subuang ka. Nagkababay na. Ano kumot kabay mo? Baro ka, balasa nga. Di mo ka dito, Karen? Ako pa'y boyfriend mo? Ay, girlfriend mo, anak ko ma. Ako pa'y. Sika. Adan ano kaya't nak? Siguro nakapapati pa nakita kanya-kanya. Ubing ka pa eh. 17 kun. Ranong ti 18 ay huwag gamin to nagdebuak. Umay kanto ha. Ken, regaluan na to ha. Ano kahit mong regalo ka nga? Sika. Kuha mo to ti may isang letson. Sa one Blue Bill. Blue Bill? 1,000. The Blue Bill, the 18 Blue Bills, 18 Red Roses. Kanda dumpay. Kung nanda pa ni mama, gagagilain ka no, hindi pa nagdebok to. Kahit ko ti Bencho Garbo, tumulong ka to ha. Ito ko akto di letsonen. Sa alang letson no, dumaping ang magastos ha. Ahon ti kwartak, tricycle driver, klaeng, Bebsi, sumabol ka nito sa bali.
Sa baling amang tulong kanyak. Kan sa baling ayatem. Sana siya. Siya kapit kahit ko. Di nakadilab. Kahit ko manggagag ka. I love you, Bipsi. Ngayon dyan kabailan, anya man nakasapulam. Nga material abanag. Saan ba't gusto ka sa pulak? Kat tayat mo ka sa pulak. I love you too. James. Mano naging namin nakiktutak, hindi amalan na tibibig ko. At dahil ito'y naglukukan. At experience mo na ompay. Ompay. Mga alak nga orte experience ko ken ka. Manong nemi, hindi may tulod ko ni Suna iti balay da. Intuloy ko palang tinagpasada at pala oras. Ngayon kaslasang ko kamap. Maikat itimuging ko manong nemi. Di kas dyan na napasamak. Nobya kon. Nagkiss kami pa yan. At din regalo na kanya ka cellphone ko. O regagangay lang cellphone manong nemi. Saan kas karina do mga Andrea de at the Facebook na kanda do mapay. Dati kas lang natay cellphone ng idiun-una na nga pangload lang. Ito sa mga batag dito balay manong nemi nadlaw ni nana nga naisamak. Ay naragsag na doon ako ita ka nagpasada. Ado sakit na pasada ama. Adot na nangarakilakan ka. At cellphone ko nanang. Kung nagmano na saan ka nga interesado ng cellphone. Iso nga si ka lang ti-on cellphone na ka na tayo dito balay. Ni tatang mo, da, itugtugot na di taltalon at tumatawagag no, at baka di na malagip ti agawid. Ni ading mga liliad, tatap na ni kasta kita, ano, dati eskwela kita, amo na yung baga, no, anyat kayat na. Siga, di ka nag-cellphone, itaadan. Kung namin idi nga, di mo amo nga masursuro, tanamudol nga rin ti utek mo. Itaam mo mon, may minsan lang di amo nga i-dial ti number na eh. Sino? Ni Pepsi. Ti mang ut-hut-hut, mang hut-hut-hut ken ka? Nang, amet. Saan ka nun? Saan ka nun? Ngagdaman kanyak no saan ko kaya? Nga magdamdaman. Nobya ko nang. Mga nagbabago kan to anak ko, ti mapilim nga babae. Magkagladingit kan to ngagsagaba. Baka no may sakan to ka rin lalaking agpakamatay, gapo iti ayat. Nga tamot. Kaduan na kasta. Saan ka din nga na model ta utek mo, na si kamalit mga nugot. Gusto ka nga gabunan di mo kaya tegbasa. Kahit natapusom, no isot usarem, talagang gayat ka. Anak, pag ganda ng usarin ti panunod kan ti pusom, nagpili ka. Laglagi pem. Agsakbay pa, maaros pa yan, yung lakit sa sakbay. Panunutam lang yung tibagbagami ka ni tatang mo, kani ading mo. Nung maumaan ng kanto na dyan nga babae kat makasapol iti sa bali, panawan na kanto. Isang nga tamat, iba't patagnak. Nalala. Di munto ko na yan nga, saan da ka pinagbagaan, anak ko. Manong nemi, manay-nayunan, tidip-tipusutok, idibangko, tunggal, makapasada kitag malmalem, kada pwede kagundaway nga, ornungag iti makalawas sa konto deposito. Aging ka, manong nemi nga dan iti third year college ni Bebsi. Kinunanakan niya, kiti man na minsan, nganyawis naman ni manong nemi nga-date kami na pagkamti restaurant. James, kahit kut mandaan iti baro nga cellphone. Kahit mo sawan, ipadawat mo man ang kanyang data, ang damang nga cellphone mo ita. Kuha na. Tapos mga barawanan kamit. Tapos isuro kan to ag Facebook, ag chat, napipintas toon. Api ko na, mabalin tatak video call. O rin na dakto niti, unag tiban nyo. Mabalin tatak video call.
Yun ang unag tiban nyo. Kito no, agdigdigos at video call ta. Di ba kaya makita nak? Agdigdigos? Ore ka lang ng patilmon. Isuro na ito nga rin. Una, isuro ka ito. Una nga gumata kiti latest nga cellphone. Di pala sakti mangusar nga rin. Sana, sakti mangusar. Kat, endo na dan dumano mo kurso na daam. Idad mo tuman kanyak dito, kabarboro, di kat, amin nga pagalusam, itad mo kanyak. Sweetheart naman, kung ako man na numawatan nak. Ayan, di mo kaya, dalatakin ka. Kaya mo gumatang iti cellphone, di ba? Manukan ti balor na. Ada 10, ada 15, ada 20. 20,000. Naku naman. Kaya. Alan, at isuro ka. Kada to'y cellphone ko ita. Isuro ka. Alan. Basta ha, untun bigat, igatanak. Ngam din mo kayat, sang kapilitin. Ngam sigurado nga pauyo dinakton magkita. Sige. Anak, sige. Isuro na nga rin. Tapno hamok mo tingaramatin ti kasta klase na nga cellphone. Dati gagangay lang ang cellphone ti uso sa rek. Ngayon na model ti ulo kayang naarigat ang agkakaba sa kayam. Alis to laing. Basta siya ti mga isuro kayang ka. Sige, umay ka. Uy, abi ka na. Pasaklot ka kanyak. Nakababay. Babamlat tayo daw. Mapal na kita. Saklutan na katap ni kasta kita. Maisuro ka. Manong name yan nga tanong awis sa kiti hotel. Kayat na nga ta? Sana siguro kayat ka ba ta? Agbasbasa pa lang. Manong name limad ka na kiti naganak kaniyak 20,000 ti presyo manong name ti cellphone nga ginatang ko para kan ko. Sweetheart, thank you Lala, practice ang tag video call ta. Ditam dito ayak ha. Unang gurka ta. Eta. Naka-login ako sa Facebook. Sa ti Messenger. Okay? Okay, ang-friend request sa kang ka. Ano ti? Kawak dito, adan. Iniramidan ka ti account mo. Insuro ka nga ron. Data ni, James Try. Ano nga James Try? T-R-I. Ano dya Try? Hamal ka sa pilyado? James Tricycle. Sige. Anong name nakasusurwak nga dagos? Uy, manong name gidi ka sumang petak dito balay. Isunti pa nang ipakita kadatatang ganinanangan sa bali nga cellphone ko. Sa bali na cellphone mo. Kimatang ka? Untag, second hand. Ginatang ko ka na kiti Muslim. Ngaglakla ko ka na kiti second hand. Gatangan da. Sa da tarimaan sa da madlayla ko. Nilili manong name kita man. Magkit kitaan. Parang request sa karot kang ka Tapno makapag Facebook ta. Sige. Ay, nakabing harode ka ni tatang yo. Saan nga mga barawanan at cellphone? Hindi, gumatang ito, man. Manong name dakkel tilaksay, ti ornong ko. Iso nga tinaramid ko, manong name, guide ko tinagpasada. Tapno ni kasta kita, adapay nayon ti masapulang. Nagsidelanak pa'y manong name. Naglako ka na kitay para merienda ka na gitipada ng tricycle driver. Paring James, doble-doble kabayatan nga, gurure ka ti pasahero, paradaan, aglako ka na kita. Wala, agmerienda kayo. Nalaka lang. Nata, nangangkatam. Arami dinahanan ko. Naimas. Kasla, da isagsagan na ama. Baka nakaanobya ka nga miniti. Mang uthot keng ka. Sabi ta? Basta do yun orno nga. Para ti masakbaya. Manong name dandanin malpas iti second sem iti kaadan ni Beb City the third year college. Iti ito tinawagan nak.
Sino ang batak? Hello? James? Yun mo ta kamera. Ano kamera? Basta, yun mo. Dati surukin ka. Tapos no makita nak. Ay, wala ya. Video call dito, oy. Yun mo ta kamera. Sige, data. Oh, makita na kon? Ayan mo. Abi kastat lang am. Adag dito sa dito eskwela. Umay ka dito eh. Ito problema ke. Ano problema? Basta may ka dito eh. Ano ito neta? Lauden di eskwela. Ada karinderya to eh. Ada ka karinderya? Uminunumak. Tiarak? So, sajak pa uminom. Wala na, umay ka na. Sige, umay ka rin. Anong Nemi? Madlaw kong problemado, di ba sitgak? Kaano pa nga mo tuminom? Dati, nagigimik kami ka di barkada. Uminom ako, orekit, samig light mat. Uminom ka? Diyak kayat. Diyak pa binadas. So ngayon na ibang ka. Takahit ko ba ito uminom pa eh? Nakong pagbayad ko. Susapo. Kaya sana ka rin na kontak. Pakalam ko mapagbayad mo. Hindi ay karok. Di umiyan akong dito eh. Tapos siya akong ti. Naditit kong ti bagik na sinupit ti mayat. Anya? Ano problema ngayon? Bagsakak eh. Anong bagsak? Awan serbi dito nga second sem. Ato ti nga bimagsak nga subject ko. Tapay ngamin. Tsaka mo, nabaybayak. Kasano nga ro din? Hindi ulitek tumanin. Numamon da papakin ni mama, amin, baka no, saktandak, dangrandak. Manong Nemi ninayunan pahay ni Beb City num na. Di madmadlaw, rumabiin. Umaykan, binayad akon. Nawartay akon. Kito mo natadot inum mo. Nadod ka gurgurak kat. Tanya, jak amo tuminom. Jak kayat tuminom ti arak. Ita, kababay ko tikat arak. Babangsitan ka kanyak, di ba nawan akon? So, nung panagawid mo, mamalatan, saan ako nagawawid? Pag napagnatulatan, di ta kalsadan, ta. Bahala na, nasit mangrip ka niya. E, mas masama ka. Iyawid na kon si Jebalayo. Anya? No di na kaya't iyawid. Agpayawid at sa bali. Kaya't nayawid doon saan? No di na kaya't iyawid panawan ako. Maamok lang ito di bagbagi ko. No di ka pa makatakderin. Idumong mo pa yan tilamisaan. O may ka nga rin. Iyawid na. Niya pa nga rin. Malaksa na kahit mo'y tulog ka di balayo. Saan? Saan ang itulog di balayo? May patayin na klakid eh. No, ipangkati sa bali nga balay. Tapang ipangkati sa bali nga balay. Siyempre, mabigla datatang kininahanan ko eh. Iyawid ng badlahe nga. Agawid at tumadlaw ng bigat. Sige, hinumay ka natin. Pinagkat kun manong naming inlogan iti tricycle. Sa nagawid. Nakaturugan manong naming, hindi makadanon kami. Kapilitan na. Binagkat ko. Nakiktot din na ng manong naming lukat na tiridaw. Hoy! James! Sino na ta? Ha? Nanalo? Ni Bebsi na nang. Napalalo na timino. Anya? Amay ka rin injig mo dito eh. Hindi naman kaya't ngayawid mapang iptulong ko di balay dat. At nangarang kanon ni papang na. Amay ka rin ka dito eh. Nang aumot sa bali. Ay susapo ya. Agasawa kan samat nga din na oras, James.
Insarak ko iti salad ko manong nemi. Iti pa salad mo ti pangisarkam. Minuto ko mga salad ni Lili. Katore adat to salad ko no hanggang tumat kasal salad. Sa good dakto niti salas. Ngunit bakante nga silad ang hambat nga na ornos. Tila to salas. Langanat aramidek. Kagwasang-wasang. Baam sa ti mga sikaso. Tapos sang wasang-wasang. Alangan mo nga si kaloko. Yan si kaso nga rin ni Nanang Manong Nemi. Nakahalat tinapudot nga danom sa labakara sa simrek iti salad ko. Hindi rumuharan Manong Nemi kat simrekak iti nagkapuan na. Ni, sa bali matindibado na. Nangabi sa bali matindibado na. Umana yung matigiti na galawsak na bado. Bistida. Tabrana. Tiya, awan maited ko. Abay ngamin, nabasa. Nagbakwar, ti loko. So sapo mga asikaso at tisangko kapin anong ombe. Awang nga brana. Hawan. Diyan nga pantina. Diyak sinuksokatan at hambag nga nabasa. Linabarak. Mayat tuliatan madamdama. Nalasigahin ka mga anmatan, ka mabisin. Sige na. Nakabaybayag ag iti kusina manong nemi oral pasa kun nga nangan. Kudit-kudit iti cellphone ko. Madudag iti kita at naka-data ak. Buya ak. Kita ak. Nakabaybayag ag. Nakaturog sa datatang nanang kani Lili. Iri baga mo manong nemi ta. Ada. Mangarakop kanya kiti likodak. Bebsi? Nakariingak. Adak dito balayo? Pero sa balin di badok. Bestida ni nanang deta. Kasano nga, dinasoktan di badong kat nag-backfire ka. Nabasa ti badong. Te brak nga rod. Apeng hanawang brak. Isumit lang tukot-tukot ha. Baro kong matibukot ko. Bukot? Di sumango ak. Saan ka lang kasi mango na pasaklot ka pa yun kanyak? Agad-arak ka pa lang. Gagangay ha. Teblanak man ti kape. Saan ka mabisin? Di pa ka rin nakton madamdum ha. Nakabas-bastos na ngiwat mo. Sikat bastos na ngiwat na. Pakawan anak na madamdum ha. Kalpasan ng matemplan na ti kape. Di labayan na. Di makayan? Nilabayan na. Nagserbi ka kaniya. I love you, Pepsi. I love you too. Sige, basta ka nga rin tayo labayan. Templan ka't kape. Ganilabayan ka. Nagimas na ito eh. Ano na ito eh? Adobo? Sanda pa inabraw? Abay, saan nyo may pibustis dayo? Intandaan da ka. Talaga para kanyag na ito ya. Nausawang kan. Yung cellphone mo. Hamumula na pukaw. Nanginad na diya. Inidip ko. Sigurado nga tawag-tawagan na kami di bala eh. Di madandalagan da itan. O nakat nasama mo't pala itulong ka. Tumigat latan. Malpas kang sumarikan tong Giselad. Ilak mo. Tadi tulatan sa alas pagturugak. Abay. Di na kaya nga kaida? Saan nga mabalin, Pepsi? Di mo pa kayat? Loko. Di mo kayat? Tap na maka-abroad ka. Adog gastos mong kanyak. Nakalukloko ka talaga, Pepsi, ha? Manong Nemi,
Gabutan dumit tumakder nga mapanin ni siled. Umikan. Itulong kagangati siled. Sige. Sa kuroyan nak, oh. Oy. Di mo kitain tabarukong ko. Lapsat. Di ka mayayo? Di mo kaya tiyag dede? Mas bustos ka talaga. Ada experience mo nala. Di panagnig ko kayong kawampay. Virgin ak pa lang. Di ka maawatan. Insarat ko niti siled manong name ita sinakro ko nga ron. Sa ko, paiddan iti kama. Sige. Maturog kan. Good night. Iti rumwara ko manong name. Jack nadlaw nga bimangon. Sa imalis to manong name nga nangirekaptiri daw sa nainlak. Sana kinarako. Pepsi. Kaya't ko. Di makarik na tiragsakin nila itong hagpatnag. I love you. James. Isumanantin mo na ngayon man nga mahal ka na bibig ko manong name. Agat arak. Hindi damo kas lamadi. Hindi pa-apros na di baro kong nakanyak manong neme. Amok matin nga balsen. Dagiti agek na. Nga nakapapaon. Ito pa naglanang dagiti bibig mi manong neme. Nakalalis to dagiti pasamak. Gabot ay suamis mo manong neme. Tinanguksub iti kamiseta. Sana naprusan nga nagkanat ti baro kong kumanong. Inuyos na matin di bestida na manong neme. Kalbasan na kadison tinang baba iti boxer ko. Niya, kunana nga on experience nang nagprinto mong matin iti sangwanak katling. Kunak manunong absog ka na. Katabi nga kahit manin timangan. Jambo hadtog dita. Kinunak manong name kit kaputa. Narugsuak kadyak matapalan. Wag. Saan nga dita? Baka rumarit ang iwat mo. Kinunak manong nemi kita, sinardanganan. Nagdan iti kama manong nemi, nakadata. Wow, nagpinta sa pamagi. Si magpatak matin iti kama manong nemi, kiti tuwi nga dinigos ko isuna karagidag kakabarang agek ko. Karagiti bibig na, iti tenged na, iti pidit-pidit na. Sanayantan manong nemi, hindi kiti bibig ko, pa nagsisinublatek manong nemi, hindi kiti doang bantay ti baruk mo. Sana induron ti ulok manong nemi. Apay, daan ka pa yung nakita nga ng hanitay, ah. Loko ka, sa mga binugwan. Nemi, sige. Oh my. Manong name dito'y ko na panagnakan nga virgin ni Bebsi. Virgin manong. Gabutan na rigatanak nga nangusat kanang pirgis ti talon ti langit. Halos nagpatanag manong name nga slawan ti panakabanog mi. Anang sagrap iti diro ni ayat nga kumkunan. Kabigatan na manong name nadlawa datatang kininanang kinimana ni kanililing ating kutilangani. Nagungiwing-iwing ni nanang. Ay, saan ka nga nagtungpal di bilid mi kang kanak? Nang lalaki ak lang. Kat sigamat anak ko, anat nakamatayin? Bebsi nana, nanang. Nuda kami tinaganak kang kakat madandanagan kami. Sada nga mo, nga awan takadtoy. Impaka mo, in-text mo, in-tawag mo. Naka-off ti cellphone ko. Inratak na na. Taan niya kami ti problema. At ako nung tibagsak na. Bali saan, awan serbi ka nung ti second sem keng kuha na. So nga nagbuti nga nagawid. Di nagbartek mo ten. Sa akin nagkaidan. Awan tibagdanagan yun, nana. Tadyak ikamat tibagik. Nalala, sabi ko mga ro, taon turumbeng ipagikamatam tibagim. Saan yun tun ngol ulitin?
Kalpasan manon nemi ti duwang bulan. Di itawag kanyak ni Bebsi. Saan kun nga maituloy pa ti panagbasak? Tapay. Masikogak. Ket, inamon di kiti parents ko. Naglagi din ta sanda ka din ng ran. Ipagpagabuta siguro mas handa kaya't kumagrig ti apo ko da. Ani ano din. Bilin da kanyak ng sumang peta kundi ta. Tapos marunong damatin. Wano, datay tunti mo, umay sa jibalay. Tapos no, mapagsasaritaan ti kasarta. Sa anak pa'y nakasagana. Anang arod taramidan ta. Kung nakaman na ipatpatignak. Ipatpatig ka, Pepsi. Bagam ta, kasaritag datatang gininanang. Imputong ka datatang gininanang ti amin. Ito, di ka bagbagak kang kayo. Di. Papanan ako mga arod na sangag sikog. Kat awang matidiferensyang balok. Minansumit ka na di nga rabi. Baka naulit pa Saan tam? Didi lang nga rabi. Ito maminsan lang. Dahil ito pa'y marip. Agsikog. Anong tulakit din no? Talaga nagugustuhan nyo. Agasawa akong datang nanak. Kaya kapilitan na. Adamad laurnong mo. Adahangin. Numabalin ako matanggat. Saan isot usaret? Da kami gastos para ti panagkasar mo. Sa bagay, pagribangan mo mo't kandiyan naganak data. Sige. No talagang panahon nga agasawa ka, agat agasawa kan barok. At sabi ko matasang kantong agbabawi, kastoy nga sitwasyon. Ni ading mo nga lili, isot na pasnek ka nagbasa ti college. Ito no may nga panagbabasa, naggraduarton. Kitsi ka ngay, agtanag ka nga tricycle driver. May gastom to nga ta, masapulam to nga ta, tikas jay, klase ti asawa. Baka di na pa amuag trabaho. Naling ang trabaho tang. Iti kama. Ay, nitatang mo. Si Mang Pet ni Bebsi dito balay manon naming ngawit nan dikiti arwatan. Bebsi, kita nagkukuhig da ito na mapansad di balay. Tapos mapagtutulagan din kalaysata. Nagkagangay lang ang kalaysa. Awang gastusan tayo. Di ako resibil lang. Basta danas ka, makauna ka kalasata. Oo, gagangin to lang. Patay ko na dain libas, di ba? Basta tinas kan ket, agasawa ta. Dito tikayat di kita naganakan niya kay. Libiin ko na ako, di naman kayat. Agtulag tayo nga rin nga laingan. Siyempre, mag-asawa tantaon, agdahit kanto dito balay. Di kayat ko, tumulong ka dito balay. Saan ka pa serbiyan? Makadakas ka. Kahit ano hindi na pinagtrabaho di balay eh. Niagluto di mo? No. Aglaba. Alam no, mureng mo kin mureng ko akit mabaling kumat kalabaan. Agdalos. Kapilitan to patasik tagdalos. Sabi nga nagsinay ka. Babawi ka? Sikan tuman kami pinututan na, sidikukan na. Sweetheart, kasapulan ka na ti sibog. Tapno, awang problema na ito'y agpipitik di saklot ko. Diin to narabi. Itan, my God. Oh my God na. Oh my God, I miss you. Kalbasan di makalawas manon nemi na isaganan datatang ti amin na pangkami ng asawa. Dagiti abalayan da manon nemi na balayan datatang ganinanang di katakatugangak. Kunada. Mo balayan. Dito lang anak mi. Iti kasto iti ugali na. Dagiti kakabsat na
naka-redwarda, napintas ti biyagda. Nawapay kit nga natin ang burdek mo kita. Dahil sa tigapunan, nawapay nga, tayo kunadang dati pa ngawag mo tayo na honey. Ard-ed, manifacial baby. Menopausal baby. Kasta. So medyo na tayong kami matan. Kahit may matan nga simpa na ito, anak mi. Italik mi kada kayo ng balayan. Hanyo nga bayan ni Suna. Alagat, balayan. Noan niya ti anak ko agad anak mi matan. Ti anak mi kat anak yung matan. Imanungkot na matlang manong na iti kakangay. Iti si kasar, iti huwes. Napagkamilat tamat ti manong na iti restaurant. So magmanulang na iti nanganak. Kan kastamat na iti inimbitaran mi. Halwasan dahi ta manong na agasawa kamin. Kadagreklamo da nanang kinilili manong na tadi namat amot tumulong ti asawa. Baka naman nagregti si kukuno banuga. Baka doon saan nga nakapit. Kung ano ti doktor nga ganaan na dagiti na parang nagpa-check out. Mano ka na bulanin? Agtalon doon. Sige. Dito ka latang orot balay. Tagpasadak. Nagpasadak manong nemi sa kas iti dati. Na parang gimatang ka nagti merienda. Ilaw ko ka nagiti patag ka tricycle driver. Ay, kumusta ti biyag dadasawa na, James? Kasto ya. Tap nun saan lang atak na kayo tibay mayat. Mamanon sa amin tricycle driver ng marua. Kaduan na kadagit kada kayo. Kaskada to yung nasawaanin. Oray no, saan ka man lang babawi nga ng asawa ka ni Bepsi. Na mamumiti sango ti eskwela. May isang estudyante, sana nga naituloy ti panagbasa natin. Napamatin sinikukuhan. Pastor driver, sweet lover, pare. Oo, sa taya. Ti makadakas manong nemi saan nga nagananad ni Bebsi. Nagring di cellphone ko anong nemi ni nanang tito mo tawag. Nang, ang paspasadak. Isardin mo pa ilang nagtataray ta, tricycle. Isardin ko. Amin nang. No maitulod mo ito na tapasaherom. Yung kaya hospital ka po tain tarayda ni Bebsi. Tapay, nagpadara. Naitipap. Naigalis siguro. Grabe nga na pagtrabaho nyo pala. Aming ba't pagtatrabahoan? Siyempre, mapangatamat itay banyo ata, makaisbong ata siguro. Diyos ko, mga nandadakas ka napasamak ti baby me. Kaya talaga, manong nemi. Saan siguro nga naikari? Hindi makadano na akong hospital, nagsang sangit ni Bebsi. Awanan siya, nagta. O pingin sa kagaganaan. Aganan na, nagmati ko na. Sampay kami nga nadarosan ti banyo so nga nagalis. Diyos ko ya. Alala. O maraming tanak. Siguro na po Diyos nga naikaring agbiag ti anak ta. O ita dan tumanin anak ta. Sige. Nagananad kan dun kas pagkarikan taginaw kan tumanin. Manong nemi. Sakbay ti pa naglulukat ti klase. Nagradwaren ni Lily. Magteklangin ti board manong name sa trabaho. Hindi baga kanyak ti asawa. James, di mo ka di kayat no, ituloy ko tagbasa, 1.5 year lain. Amo na makapagradwarak at trabaho akton. O risang ka itong tricycle driver rin. Siya ito nito yung breadwinner ta. Pangalawang rin pagbasa. Siya pagbasaan na. 1.5 year laing, sweetheart. Baamta, tanya, iyaman ko na ito kada tatangin na. Hindi dahil ito eh. Awan di bukod mo nga desisyon. Data pa lang iti poderda eh. So ayuman kumit lang Kinusando nga rin na kayat. Ngayon na talaga interesado ka. Sige, pagbasahan ka.
Oras sa kaya datatang kinanang sakmat ang gastos. Idi baga kadatatang kinanang manunimig. Dapat lang, iso kumama tisingasing mikang ka. Dapat na sarbi na matlang ha, masayag na kiti imun unang nga tawin nga panagbasa na. No interesado lakid di. Sige tang, pagbasahin nga ron. Ang bantayam. Anit kayo sa mga bantayan. Wala tagpaspasada ka man. Bantayam di asawam. No kayat mo. Gawat idagat sa mapasama. Di kayo maawatan. Anya mo baka no. Agaramit ti anomalya. Agay ayam ti apoy ako nada. Napintas mat nga ron. Nag-enroll nga ron maron na may back to school ti asawa. Natibigat, itulnog ko iso na manon na may ti eskwela, sak agpasada. Nagsubliang madlang manon na may ti sangot ti eskwela, nga pagparadaak, tapos kasta kat, siyempre, irapin ko di mang bantay keng kuwan. Ngayon kasta nga pa nagruruar, manon na may, meron naman, nga pasahero, nga mapaniti adayo. Tawagag tulayan. Hello, Bepsi? O may nakalan? Mga lugang kanto sa bali. Ada arkilak, mapambintar eh. Ha? Adayo. Diyan ba mo? Ngayon sayang lang no. Ibatak. Supay. Sige. Mga anak tulatan ito yung karinderya. Ganun magsapo lang ito mangitrit kanya. Mangitrit kanya ka. Ada matigatang mo Saan ka nagdamdamanin tinaimas nga makan? Mas dalatang karinderya at pangaldawam. Kaduan na kastoy manong nemi. Saan ko masukon? Iti aldaw. Kan oray pa iti malam manong nemi. Mayroon na naman nga adang kami nagiti arkilak eh. Nagamit at talot nga rin din. Sige, sapayin na gawin Kang ka nagbalbalog, gawin ka di balay. Tumulong ka sa jay. Nalpas the first sem, manong nemi. Si maron the second sem. Agraduar kanton? Hampay Siguro, palubos niya po, October yanak to ang graduar. Kadi, igatan anak man ti, isiburok nga arwaten. Ken, mabaling ka di nga, igatan anak, iti, tiyan laptop. Diyos ko, nangina ti laptop. Masapul ti pa nagbasak eh. Mapanggalang computer shop no damasapul mo. Uno, bumulod ka, laptop ka karagiti ka skola, iremedyo mo na. Di nakikatangan? Sama na kaskarina eh. Yurnumak pa ya. Mawatan na kumamit. Jack, maitad amin na kasapulam. Yururnungak tabagbantri ko lang. Pagkatapos, laptop. Nangin na laptop. Sige. Padasat ito makilap-laptop-latan Padasat to latan ati makilap-laptop ko na naman. Kaslamadit panagawat ko dyan makilap-laptop. Tanong kasta kasaan ko na masundo iti malam, manong nemi. Tagsip nga iten, no makadano na iti pangingiyap, pangitarusak, pangitulnak, manong nemi, ti mga kilakan niya. Timawag iti na minsan, manong nemi ni Lili. Hello, manong, ayam mo. Nagawid ang pailangan pa. Sentro. Dahil tulong ko dito iya, sarat. Apay. Namintalo dahil ito ng gundaway Nga niya. Agawid ni manang bebsing at mangitulod keng kwa nga nakakutse. Baka no kabagyan na. Kabagyan no. Masirsirip mi. Manong, lipliputan na ka ti asawam. Makibimbinisito sakbay nga, dumsang. Si Kamad, Lili, padpataksen ti asawak. Manong saan ko padpataksen. Jack, kumakait ko mga ibaga ko magkagagit. Tamang ano. Ang marubang na lang yung ibaga. Yung baga, saan ko ba yung ibaga kalatatang gininalang, timadmadlaw ko.
Tala masarsara ka mga babae, manong. Nasaysad lang ko man haming kaskasaridi. Sige. Sa imbis na direkto ti asawak. Hindi makasang petak manong nemi, nakapanghandan, saklad na udi nga nangan, at dan ti asawak iti silad mi. Hindi sumarek iti silad. Ada, ano na ita? Ito'y? Dito ti makungko nga laptop. Makan, takidanta. Laptop na ito. Kasla pala cellphone. Nabimbinas lang. Ano lang, application lang. Nangalam. Nada nang regalo kanya. DJ de Kotse. Ano nga de Kotse? Mangitultulong keng ka? Sino jay? Ni George. Mga opisina. Ket, dagam amo kami. Bagak ti problema. Tadi mo ba't maitad? Yung katang anak ti laptop. Kung nakamalan no makilap-laptop ka lang. Ada relasyon nyo iti radyo nga George? Ada. Gayem. Maggayem kayo? Kana klase agayem? Best friend. Ada, best friend nga, lips to lips. Ano, nakita na kayo ni Lily. Kahit ko nga pudno ka. Ada ka din sa bali nga lalaki nga mangkrabrabaw-ken ka. Lip-liputan na ka! Alay ko, James, masak na na. Pudno ka kanya, kayap ka. Inayat ka. Itinigutan nga saan kumakayat na itinaganap kanya, kinikamsat ko. Kalpasan na kasta na rabitam kanya. Alay ko! Kasano ka di mo may tadami na kasapulak? Nakakorot pambara ni Diyos nga manggatang kanyak ni laptop. Lusa ko itatibag kengwana. Ayup ka! Alay ko! Itamat lang ang talo ka ito nga balay. Hayop ka. Saan kan nga pagkan ano? Jakon kaya't marimuna kung tikas keng kahayop ka. May turit mo timang limot kanya kitilikotan nga pudno keng ka. Takasano, di mo may tadami na kayat ko. Na muna taulitin na. Ay, alay ko! Inananawan ak natatang manunemi. Oy. Kaya di mo tulok ang baling nga kriminal, loko. Dito yan, di ko nakeng kaidi, ko namin keng kaidi barok. Nabiya ko mamad no, di na maiturad nga lugitan talulunam, dahil at nakasaksakit nakamadmadi. Oy, babae. Di makayat kaskan ka. May kamang ti pamilya mi. Yun tun bigat. Umungaman di kita rawatan kat pumanaw ka nito eh. Tatang tarupam. Malaksid no kahit mo pa lang sa klase ng babae. George. James ko na yung tatanghang nga George. Nangit ko ngamin tinagang nga George itay. Saan kami nga nagkaid daw anong? Ari mo na kung nga magarakop keng kuwana. Kasta, iti pangyari ka. No mapayad naman di kita makabasol nga may kanda iti na another chance. Ngayon diyang mat maorang agpakawan ni Bebsi. Ulit-ulitan naman nga, di mo mat ngamin maipaay ti amin nakasapulak. Di naman ti baga pakawan ni Nakjak tutunulitin. Diyak mat na oray akas tamano. Tapno may kang kumand ko na kunadang another chance. Kabigatan na manong nemi. Isumala nagboluntaryo manong. Napimanaw. Pagtarusam. Ano ko mabala bibi ako? Gusto na pagtarusak. Asawa ka pa ilang. Hindi na ba't kayatin? Di mo't may payaman ka sa pulak. Nalaling ni George.
Ada dapat may tayok nak. Talagang ayop ka niya. Imbes ko mga pakawan ka, dumawat ka another chance. Sabi ka mo, dumawat ka another chance. Nabindas mo, nunulok tala mo. Tapos na ka sa nagundaway ko, nga sumangpit. Iti ayan the George. Isot pagtarusan. Owan, nagsalita kami. Yalanak na apartment. Nakatangtangig pa nga mga ibaga, Manon Nemi. Yati klase kasto nga babae, Manon Nemi. Yati kasto nga klase ng babae. Nasakit man tirik na, sisugat man ti pusok, Manon Nemi. Nimawan tinaramid ko na dinangawat ti kinapuno. Dahito siguro tigasat ko. Ado bang mabalaw datatang kininanang kanya kastamatan kinim lili Manon Nemi nga ating ko. Yung sumrek iti abot tilapayag ko rumwara iti bangin. Pas nagpasada Manon Nemi. Pare, kumusta? Pare, isla nanitay ka. Kaskala na po kawan, tinakapatpatag unang banag uno sa nikwa. Gagangay niya. Agpaspasanaan ka. Kasla mo yun. Amumin. Amum datang yung tricycle driver akit tagdidin na magtay noon at pakasalitaan tunggal driver ka na tayo, di ba? Si Kaita titok of the town. Buto si Kat kasasaliwaan pa lang pinapasamak. Tinamasarasara ka mo ngamin. Di mula mo ang pili, pare. Makit-kita miso na. Nakakutsi. Nga may tulnog iti eskwela. Alakit, siguro akit isut na ikari. Wala nga nag-asawa kayo, di ba? Legal. Di, paanal kundo ti kasarmi, nas pagarigan lang. Kasanun nagsublikan ka. Diyak may hawatin, hangin. Aging ka, Manong Nemi nga saan dan nga makikita iso nga sumsumrag iti eskwela. Kaya't nga asawan, saan na ituloy mat lang ti panagbasan. Tutuloy ko man lata nagpasada, Manong Nemi, may liwliwag kong tulata. Aging ka, Manong Nemi, na iti may sangal daw, paspasada, hindi agring di cellphone ko. Ninanang, nangapay, ada dito iti asawam. Sabi nga sa nga timawag ka niya. O, di cellphone na ngayon, kano tinumber mo? Ken, tsaka mo. Saan ka kanumat na naka-online? Abay nga data. Tsaka mana mo. Kasi nilusudyo ko ma. Siya kami kahit kasalita. Sige nang. Agawit na kasi ko. Nakigtutak hindi makitak Manong Nemi. Bimtak ti bibig na. Ada black eye na. Bebsi, abis ka sa langan. Dinangrangnak ni George. Isot kayat mo. Di ba? Nalalayang ni George ko na. May paay namin nakasapulam. Adada nga may tayo kakengkwana. Ngilit nga ron. Mabaling ka din kanak another chance. Di ba natuturo raya mi di? Dagpakawanak. Dagsublikan ka. Mabaling ka di, James. Sana ka makadesisyon. Ibagang pala muna ka nagiti parents mo. Adak pa lang hindi puderda. Mabali mo pala tagawid. Orayam, no anya tisisyon ko. Naawatan ka pa yung saan. Mangmangan kami ti pangrabi Manong Nemi, hindi inupen ni Lili ti amin. Tang, nang, kaslakayat ka no akidawan ni Manong, kada kayo, no anyat opinion nyo. No, awata namanin, di asawa na.
Ni datang tinagtimek manong nemigat ko nana, marok adakang kami nga desisyon. Tila may bagami kat noon niya di kita'y posibilidad na mapasamak. Ita'y ada ti positive side, negative side. Amo man ako rin sa ang anak na nakapag-graduara at college sa amok matapanunutin di kita. Tang. Ti saludsod. Ay ayatem ka di pailaeng ti asawa. Sanak manong may nakasumbat. Saan ka dagos sa makasumbat? Kaputa, am amirisem no anya palat mariknam kang kuana sang kadi. Saan nga dakas timang iti another chance ako na danak. Ngimdepende tariknam. Kasanon no, dulblen na kanto aliputan. Iti kasya ti klase na nga babae nga saan nga mapmap na. Ay item ka di pailaeng ti asawam. Nakurang ang tatang. Yan. Di ko susot isungbat mo. Nakurangan. At dan pa nagduwa-duwam. Kaslawan ng ganas mo nga mga rakupay kenkwana. Mangagik mo kenkwana. Gabot at ipanunot mo. At dan sa bali nga rin maman. Idinto ta sikat ti nakauna idi. Napya ko man o. Inayat mo. Kat idi ta nagikuam kat saan nga virgin. Okay lang. Saan mo unayin nga patpateg? Kurangan. Saan itang? Hindi kahit nang asawan, sa muntula awatan ng sunan, no may paneknek na nga nagbalbaliwan. Tang. No talaga nga napasnek, iti pa nagbalbaliw na. Panawan na nga George, kat agawid siya balay da. Kat namamo nga nagawid sa jay, kat nasingpeten, mabalin siguro ang agsublin tumatlaeng, iti dati nga riknam kang kuwana. Manong name tinawagak ti asawa? Si Mungbat. Hello? Nakapagdesisyon ka din? Sa din tayo mo. Sa dinutayan mo. Adag dito yung apartment. Nga na yung apartmentan ni George Ken ka? Oo, baka desisyon nagtulayang ito ni panagnik mo ang balbalyo ka. Panawang mo ni George. Agawid kan sa balayo. Kasadya nga panagnik mo. No talaga, nga kayat mo tagbalbaliw. Barbaryong mapasublik pa ti dati a panagayat ko ken ka. Diya ka mo manong name no nagtungpalo no saan. Gabota, kadag di sumarsarong aldaw, tawagak, tsakmatan matawagan manong name. Imbas nagko tinagpasada, manong naming, tuloy ko tinagurnong. Naging ka, nga, nilili manong name, niya maamuna matan di boyfriend na, kadatatang kininanang, kadagasawa dan. Kita sinungar ti mabati ditoy. Alaan na kan tumatid ti asawam, anak. Kabilitan ng yawid nagtang. Ken, adama pang planon nga patakdermi nga balay mi. Agad, di manong mo tagbati Ay nga awan ti apo ko eh. Di pa sublin na ni Manang Bebsi. Kumusta mo din ni Bebsi, ha? James. Diyak mo din makontakta. Awan mo ti damag kun kang kuwana. Hindi patasip, di ba pa ni Jabalay na kumusta mo din iti katugangam. Ba na lang, patasip to lumapan. Ngam na yaling-aling ko tinapan manong nemi. Dalpas ti kasar, ni Lily, si Mina Dan. Anak, balbaliw ti turong ti biyag mo. Napnag ka kanilang ti tricycle nga rarabidan. Ado di kita nag-tricycle nga awan itan handa ng tricycle. Gabata, si mabalid na matriti pangwartaan da. Kumapsot kami gininanang mo. At yung marigatan kami ni talon. Di yun na entang, isar din mo tagpasada ta. Siya kung sumublat ng mga talon ni tatalo ninyo.
pangusaram kami tornong mo. Kat ako matiputot mo. At daming singasing ko, anak. Dahil kat plano, hindi pa ilang. Mawala ti puunan. Nukurang ta paunam, akit napilang pangrugyan. Iti ungto ti taltalunet, napintasan siya nga pangipasde ka ni ti pigari. Pasadag ti waig nga naayos. Adayo ti balbalay. Adayo ti balbalay ang asadag ka na ti mananakaw. Bantayam, mga pangipasde ka siya ti kalapaw mo. Ang negosyo akit ti baboy. Manok pa no, kayat mo. Poultry and piggery. Aw matipagdanagam ka nagitay pag panaglakom ka buta adod ta nagsapsapol ka nagitay gatangen da. Di baliwan ni nanang mo ti pwesto na. Des nga nating tilako ni tiyandaan. Mapaninjay kakarniyan ta. Kaya ba beto kahit ko nga negosyo na. No kayat mo. Itataon asawam. Pagbalinam lang ng asawam na day, baboy ka da manok. Manong nemi kasta nga rod tinapasamak. Tinulungan dak datatang kininanang nga nangipasdak manong nemi ti poultry. Imo na good for at 1 dozen. Ayan. Matining manong nemi. Sa kapulo. Piekmet manong nemi. 2,000. Ididamok manong nemi ti aglako. Idan. Sus. Oy, nayo na mo nanak ko. Anot na ganan siyam. Ito yung patlay nga bulan. Ha? Nag-times to di po nam. In-extension ako manong nemi. 2 dosenan manong nemi ang dagos ng buryas. Idan. Dumakdak ka lang problema ka ta. Sa dagmatiwaig. At damat pagkusukos pagkalamit at generator nga pangidanom mo iti danom manipo dito yung waig no may dito yung ubong. Kuntang. Nan. Sumarno. Agabit kan tumanin. Edi sa nga dosena nga babo. Itang 2 dosena. Baka agbalindon ng 4 nga dosena maro. Kasalasan mo puputan niya tatang. Ewan. Tila kurang na itan, ha? Ada na po kumikinilili, si kangay. Gasawa ka matin baro. Siya sawag tatang. Kat mga lakat sa bali na nun talaga nga saan nga da kayo kini Bebse. Paanal mo doon di kasaryo, tapos di kastagat, awang problema. Manong nemi, iti may sa nga malem, pugpukawanak ni nanang adak dito yung pigeri. Abay nang, dasang iliman ako. Hindi ko may tawag kaya. Kasanong itawag ko kay unattended with the cellphone mo. Ay, nalubat ang gamit tayo. Sikamit anak ko. Ay, pati cellphone mo, mababay. Basta mo lang. Okay lang, tatlo matawagan na ka. Kasi gano'n ang tisang ili kaya. Hindi pa lang ako padanon dito eh. Baka tatawagan na tatang mo tayo. Baga nga duwanon dito yan. Lalalan. Urayam nga dito, kumay. Hindi na pala yung baga mo. Sa nga ilik niya, kinanangan na ya. Ikat banbandog na, nagdagdag at mano. 2 kilometro ito pagdaan na. Samit may 1 kilometro. Anong naming tuloy ko nga sa kaso, tinaskan nga si kaswork. Wan, siyempre kaya pa nakakalapaw ko. Hindi ta, ada magtugtugtug tiri daw ti kalapaw. Sindeta, ay nata siguro natin bagada nga sa ngailik. Mabid lang. Idilukat ko manong tiri daw ti kalapaw. Bebsi? James? Nagpintas gayam nito eh. Sumilang ako ng datatang kininalang eh. Yung kaladanunan ko nada. Tapos makita mo dyan, napintas ang lugar. Pintas mo na ng kalapaw. Alang rest house. Ano ti basapol mo? Balbaling ko may kidaw pamakawan mo. Another chance. Nagawit ka met lady? Hintuloy ko man lang basa.
Nakapagraduarak. Kanatang trabaho. Awan iti sa baling malalaki nga simukot. Naamiris ko. Nabidto tinaramin, Dag. Tinungpal ko tibilin mo. Numaawat nakmanen. Ipadagdag ko tiba nagbalbaliw ko. James, saan kuntun ngulitin? Agbalin na itong nga na imbang kasawa. Give me another chance, please. Sumar ka. Idada kami ni Tuneg manong naming kinita na iti law-law. Kaslaman lamay sa balay. Kadwa nga nito tiyan ko no ka. Sakla, awan dito no. Mapanak agatang iti. Ipakang ko karagi di baboy kanda dumapay. Kano kasta nga. Mapanak gumatang iti buryas nga may sukat. Ken piyek. Dito ka pa maturog. Anang artisilaw mo. Pinadanon ko mati kuryente dito eh. Awan na ya. Tamasapol ti silaw lagi di manok. Kan di baboy. Kasla, imubing ka? Kaso tila kami di damo ka makita. Mamalin, nga dublente ta kamam mo. Ta dublente ta grubuhat. Mawari ko nga tat panangarakop mo kanya. Marugit ang kakadipay lang kanya. No talaga nga ni panagnag mo nga nagbalbaliw kan. Agsublibat nga dagos panagayat kanta lang panagtalik ko ka. For the second time around, inarakop ko manong nemi da asawa. Nung kasano ti banglo na idida mo, nga malang ab ko dahi nga banglo kat kasla palayang ita. Nga di pala nagbalbaliw manong. Naginirakop kam tinairo, aging ga naglanangan da kiti bibig mo. Maililiwan ditong galmay sa kada kami manong nemi. Sinakroy kon ti asawa, kanimpay dako ni ti ka mga guruuray ito nagtikalapaw manong nemi. Nakayat ko manong nemi nga gunggungan data kalapaw. Tapno di kasta ka di pasimudahag mi. Ti balbaliw. Nga nagbalin manin na may sa ti direksyon ti pitik mi. Pitik ti puso mi. Kini Bebsi manong. Sandang katamatan nga mabalawan di kiti tao no awatak manin ti asawak. Agsipod na para kanyak kat si dadalus ka nagsubli manong. Dinilit kon ti partenang at sa bali manon nemi nga lalaki nga nakidennan. Iti panunod ko nagtalin na ed nga siyak kat siyak laeng iti nakaraman kadagiti bibig na barukong nakit ti amin namin. Kat dito'y ko manong naming into kit iti sukat dedi daragreg nga anak mi. Uwain manong nemi. Iti gawit kami dito'y balay kat inpakaamok kadatatang kaninanang nga si awatak manin iti asawak. Ikatrubing na unay anak. Taore saan ko nam kuma. Akinta kami ti mangiduron kan ka. Gabutan na panagnakan kat ti panagbalbaliw na. At ti aming nga tao kadang taguntaway na kan kalintagan na nga mangator kadag bidot na. Ti mangugas na yaman nga naaramidan na nga rugit. So nga, may panakkel kami kang kaanak ko. Tanadalos ti puso nga nangawat pa iti asawam. Kat patyan mi. Nga talaga, naagbalinan nga na siya at nga asawa ti asawam. Iti agdama manong nemi, intutuloy ko ti negosyo. Edinto, ti asawa, kat nung asta, nga mabalinan nga panawan ti anak mi, agsubli ti bisina. Kasta-kasta, kad nakaramid kami manunemi, italungan nak. James Jr., stamatan ka na swerte, ken nilaki nga inaw.
Talumatan ti anak manong nemi nililinga adin ko. Natpintas ka na ornos man ti pamilya na. Agas ti kinaornos manong nemi ti pamilya ka binamon ko. Pinadakkel milangan ti family house mi manong nemi kadito'y kami ngagnaed ngagasawa kadigiti anak mi. Kadatatang kininanang numampay magrugi ng kapsud na kadisuda ti kang runaan nga masasikaso kadagiti apu ko da kanyak. Dahito'y manong nemi ti pagkasarita ket nariknak tadadang irut dagiti arakop tunggal may sakada kami iti asawak idi nagsinubyanan kami. For the second time around, nasamsamit nga na namin ni Ayat iti may kadua nga Ayat po na may kadua kung taway. Sabi ko matadamat na ibatik nga ada, liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ka nagbuya. Tuwing nga radagyaman nga pag-aya mo, James. Thank you kinga James, tingga pa nagsurat, panangitalek iti pakasaritaam. Maraming salamat po kadagiti amin nga nagbuya, nagkomment, ken na dumapay.